Hello guys, good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. Welcome po sa aking live. Ayan, may nagano lang guys, may nag-request ng live ko lang ngayon guys. Kaya kasi daw nasa ano sila, nasa Bicol. Kaya yun, shoutout po sa lahat po ng mga nasa Facebook at saka YouTube. Mag-comment kayo guys para makita ko po kung sino po kayo dyan sa Facebook. Shoutout po sa lahat guys ha, sa lahat po ng mga nasa Facebook. Ano lang 'to, saglit lang na live lang 'to guys, Hindi ko nakikita yung mga nasa Facebook guys, mag-comment kayo. Comment lang kayo, Oh yeah, ayun na si Ma'am Arlene. Mega shoutout po Ma'am Arlene M. Fernandez. Maraming salamat po sa pagpasok sa live ko Ma'am Arlene M. Fernandez. And shoutout din kay Ma'am Love Susan from Facebook. Labon Reyes, maraming salamat po. Alberto, may po kay Sir Alberto Aquino, Anirem Melin, ayan, 90 million in the house. Maraming salamat po sa live po ako ngayon sa Facebook and YouTube guys. Combine po sila, Facebook and YouTube. Kumusta po kayo lahat nasa Facebook and YouTube guys? Maraming salamat po sa pagdalaw sa aking Facebook page. And ano lang to guys, madali ang live lang to. Dahil in-request ng live. Kasi siya shoutout daw sila guys. Ayan, Ma'am Love Susan, maraming salamat And 20 million in the house. Maraming salamat sa 20 million in the house. Thank you so much guys. Maraming salamat po. Ayan, thank you sa mga dumadalaw. Alberto, hi po, sabi naman ni Alberto. Hello din po sa Alberto Aquino. Shoutout. Diba? Nag-live lang ako guys para update lang ako dito. And also nandiyan si Bakulaw. Shoutout sa iyo Bakulaw. Sir Bakulaw Vlog. Mega shoutout po. Maraming salamat po sa pagpasok sa live ko. Kumusta po kayo Sir Bakulaw Live? Bakulaw Live. Bakulaw Live. Bakulaw Vlog. Ayan. Salamat po sa pagpunta sa live ko. And 13 million in the house. Maraming salamat po sa 13 million dyan naka-BG at mga nakikinig po. Mag-comment po kayo guys Mag-comment lang po kayo. Okay. Kumusta pala kayo? Kumusta pala kayo? Hi guys, happy 70 million 70 million. 7 million na tayo guys. Maraming salamat po sa support niyo guys At binigyan niyo yung 7 million sa akin sa Facebook. And Bakulaw Vlog. Eto, ayos naman idol, wala pa ring earnings. Okay lang 'yan. Magkaka-earnings din tayo basta sipag at tiyaga lang 'yan. Upload lang. And also sa lahat po ng ni Apo Renel Santos, ayan, Glenzel Team Tres Morales sa Facebook. Tamsak Host, maraming salamat sa iyo Glenzel Team Tres Morales. Maraming salamat po. And also nandyan si Renz sa Facebook. Ayan, shoutout muna natin si Renz Marion Cargazon Ibera. Maraming salamat sa iyong kumusta ka na? Kumusta na yung okay na yun? Basta i-delete mo lang yung mga yung mga hindi original sa iyo, okay? And congratulations po, sabi naman ni Susan. Maraming salamat sa iyo Susan. Glencel Team Tres Morales, maraming salamat din sa iyo Glencel sa pagpasok sa live ko. Thank you so much. Okay. Okay naman po, sabi naman niya Idol, wala pa ring earning. Akala ko sino pa yung wala.
Okay. Sino pa ba yung walang ano diyan sa Facebook? Guys, naka-live po ako sa Facebook at saka YouTube, ah. Kung gusto niyo po akong puntahan sa Facebook at saka YouTube, meron po ako. Kung ano yung pangalan ko dito, guys, Edward Lacsina pa rin, guys. Ganun pa rin yung pangalan ko sa Facebook at YouTube. Ayan. Sa YouTube naman, guys, meron tayong ah 12 hits ang 400. Okay. Sino ba to? Si Ma'am Arlene. Ma'am Arlene Fernandez. Maraming salamat po sa pa-congratulations niyo, Ma'am Arlene M. Fernandez. And also kay Marie Grace Paharilaga de la Cruz. Ay, ka de la Cruz pa naman kita, Ma'am Mary Grace. Ayun, shoutout po sa Facebook and YouTube. Salamat po. Sa YouTube, 1 million. Maraming salamat sa 1 million si Glencel ata to. Glencel, maraming salamat sa iyo, Glencel, sa pagpasok sa live po. And also sa mga nandyan sa Facebook, si Ma'am Marie Grace. Marie Grace. Ayan, si Ma'am, congrats po, sabi naman niya. Maraming salamat po, Ma'am Marie Grace. Thank you po. And also kay yung mga nandyan. Yun. Ano lang tayo, guys. Sa madali ang live sa mga matagalang live. Kasi nag-live lang ako, guys, kasi parang celebrate natin to. 7 million followers. 7 million talaga, no? Welcome po, sabi ng kumusta po kayo dyan sa... Tagasan po kayo, Ma'am Arlene, si Ma'am Love Susan Reyes, Renz, Baculaw. Ay, si Baculaw, Pangasinan pala si Baculaw. Sino pa ba? Wala pa tayong tao sa Facebook, ay sa YouTube, guys. Update lang tayo, guys, ha. Ayan, sa lahat po ng mga nasa Facebook, kung gusto niyo pong umakyat, pwede po kayo magpagkwentuhan sa akin, guys. Pwede, habang maaga. Marites Am2. Mega shoutout po, Ma'am Marites Am2 from Facebook. And also nandiyan po si Ma'am Love Susan Reyes, taga Victoria, next Exodental. Ay, kalayo po naman ng lugar niyo, Ma'am Love Susan Reyes. Maraming salamat, Ma'am Love Susan, ha. Nakita ko rin yung niyo po. Maraming salamat sa pag-share. At saka si Ma'am Marites Am2 sa saan siya? Taga Bohol. Ayun, taga Bohol, mga shoutout po sa Bohol. And sa Facebook and YouTube, guys, maraming salamat sa YouTube. From Kalumpit. Kalumpit, Bulacan. Taga Bulacan po kayo, Ma'am Arlene Reyes. Okay. Malapit lang po kayo dito sa sa Tarlac, 'di ba? Tarlac, Pangasinan, tapos Bulacan, 'di ba? Ayan, sa part po ng ingat po kayo diyan kasi may bagyo daw, 'di ba? And also nandiyan si Ma'am Jonaline Orozco. Mega shoutout po. Oreo, maraming salamat po. And Arlene M. Fernandez. Salamat din po, Ma'am Arlene Fernandez. At saka nandiyan si OFW. Nandiyan si OFW pa. Shout out and promote loud. Kita, anong update? May update ka na ba ngayon? Update mo ko ngayon kung ano nangyari sa mo. Sa Antipolo. Wow, si Ma'am Marie, taga Antipolo. Wala po bang Tagano dito? Mga Pampanga,
Tarlac City, ganyan, wala. Antipolo Rizal. Okay, Ma'am Marian Sheila Buduan from Antipolo Rizal. Maraming salamat po, Ma'am Marian. Ayan, and also nandiyan si Ma'am ayan pa, shoutout din po kay Ma'am, ano pangalan ito? Ma'am Cathy. Ito si Ma'am, yan ko muna siya. Ma'am Cathy Polido. Tama ba? Ma'am Polido Solimon, mega shoutout po sa Facebook. Ma'am Cathy, salamat po. And Darito. Ito pa, Darito Redo Bala, mega shoutout din po, sir. Maraming salamat. Kung lagay niyo po kung may Pampanga dito. May Kapampangan. Shoutout kay Cathy Pauline. Ay, kilala ko to, si Ma'am Cathy. Ma'am Cathy. Maya pa Bengi po kaya kayo. Maya pa Bengi. Good evening po kaya kayo. Ma'am Cathy Puido from Pampanga. And also nandiyan si Ma'am Irene. Ma'am Irene, shoutout po kay Ma'am Irene Royo. Nakikita ko saan to. Sa comment sa si Ma'am Cathy, mga nakikita ko rin mga yan. Sino pa ba yung mga nandito? Si Boss Boom Mendanya po. And also nandiyan si sabi ni okay na, pasa all right boss. O, di ba? Sabi ko sa iyo di ba? At least masaya ka na ngayon, Norhab, di ba? So, sobrang saya ang million Norb. Kikita ka ng million yan. Ayan, siyempre nandyan si Rachel. Ayan, tingnan natin si Rachel, hindi ko mabasa yung pangalan niya. And pa-shoutout din po sir, sabi naman ni Rachel Pardo. Ayan, Pardo. Hindi ko alam po taga saan po kayo. Maraming salamat po sa papunta sa live ko. And si Ma'am Orozco Oreo, salamat din po ma'am. Salamat po sa pag-shoutout sir, taga Quezon City po. Sa Quezon City guys, ganyan, nakapunta rin ako diyan sa Quezon City sa mga mga SM, di ba? Mga mall, nakita na ako diyan, nakapunta na ako diyan. Panay ako dati noon. And also DJ and DJ hindi po nga sa inyo, dati po akong live streamer talaga ako sa Facebook, sa YouTube. Kaya yun, sa YouTube, Facebook, kompleto yan ma'am. Tsaka sa sa tech, kompleto yan. Hindi naman ako nagdi-DJ. DJ. Ma'am DJ. Ma'am Cathy, ayan. Kumusta naman po kayong lahat dyan guys? Maraming salamat po sa pagpunta sa live ko guys ha. And sa Facebook, sa YouTube guys, maraming salamat po kung sino man po kayo dyan sa YouTube. Maraming salamat sa 1 million dyan. Salamat. Ayun guys, kung gusto nyo bang puntahan yung ko guys, yung YouTube ko, same lang yung pangalan ko Edward Lacena rin po. Ganyan na ganyan yung pangalan ko. Lahat ng social media account ko, Edward Lacena po. Dali lang edit ko para makita yung pangalan ko. Edward. Ayan. All around ako ma'am. All around ako ma'am Cathy. Ayan, 8 million. Maraming salamat sa ating 8 million guys. Asa na yung mga nang-request ng live? Hindi na pumasok. Paano ko sila Pero siyempre bago tayo mag-end, kakanta naman po ako kahit isa lang po. Isa lang. Ayan, sabi man niya. Ito po, pa-shoutout naman po kay ma'am, anong pangalan ito? Si ma'am Jeanette. Mega shoutout kay ma'am Jeanette Dea. Shoutout po. Ayan, salamat po ma'am Dea. Pa-shoutout po. Dito po kami sa Naga. Mega shoutout din po kayo sa mga taga Naga. And also nandiyan po si Norhab.
lag kasi boss, kasi malakas ang bagyo kahit PPM. Talaga? Oo nga, may bagyo sa amin sa Pilipinas, sa ano daw sa bandang ano kasi sa banda yun? Ilocos Norte ba? Tama ba yung bagyo? Pa-shoutout po kay J Rose. Ay Joy Rose Abubo. Ma'am Joy, may ka-shoutout po kay Ma'am Joy. Salamat po Ma'am Joy sa pagpasok sa live ko. Wala lang talagang tao sa ano ko ngayon. Wala na nagmamahal sa akin. Ayan. Pero okay lang yan guys. Nandiyan pa rin kayo sa Facebook guys. Maraming salamat po na sa Facebook. Maraming salamat po sa lagi sa akin guys ha. Kung ano naman yung mga content ko. Ano nyo. Parang dito. Ninanam nyo pa rin yung mga content ko. Kaya nakakatawa. At least gusto ko good vibe. Lalo na yung mga taga-OU. OFW po. Yung mga taga-OFW. Mga puro trabaho sila, di ba? Ayun. Maraming sa 90 million in the house. And sa Facebook and YouTube, guys. Guys, kung hindi kayo busy, pwede nyo pasyalan yung YouTube ko, guys. Edward Lacsin na rin po yung YouTube channel ko. Kung hindi po kayo nagmamadali dyan, pwede nyo silipin. Kung meron po kayong wifi, makisilip na lang. Kung wala po kayong wifi, data lang, okay lang yan. Walang problema. And sabi naman ni Ma'am Joy, yan sabi ni Ma'am Joy. Walang sinabi si Ma'am Joy, naka-hide. Ma'am Joy, may sinabi po ba kayo dyan? Hindi ko na, ayun, hindi na nababasa. And sabi naman ni Nordhub, sa mga Reels user dyan, laban lang, kaya niyan. Huwag mag-discourage at huwag mag-focus sa earning. Audience muna. Very good. Tama po yan. Mag-focus po kayo sa sa audience. Kasi po guys, kahit malaki man po yung subscribers ay followers nyo kung wala naman nanonood, diba? Yung lalo na yung mga F2F, ay, Diyos ko Lord, mahirap po yun. Na-experience ko na po yung FF na yan. Walang nanonood sa mga vlog ko. Walang nanonood. Pero maraming salamat at nandiyan pa rin kayo kahit papaano sa mga nasa Facebook. So much. Alam niyo guys, from 4,600 naging 7,000 na tayo. Kaya thankful ako sa inyo. And na-monetize yung Facebook ko dahil sa mga inyo, dahil sa inyo guys. Diba? From Dubai. Ma'am Joy, taga Dubai ka. Ayan, shoutout po natin si Ma'am Joy Rose Abubo from Dubai. Shoutout po sa lahat ng mga taga Dubai na Pilipino. Ingat po kayo dyan sa mga OFW na taga Dubai. Okay. 12 million in the house. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sino pa ba yung mga nandyan? At mag-comment lang po kayo. Meron pa tayong 120 million in the house sa Facebook and YouTube. Totoo, tama naman yan, Norb. Kasi nga, wag mag-focus sa earning. Kasi importante viewers. Kung wala kang viewers, wala. Talo ka. Alam nyo guys, dati na walang nanonood sa akin dati sa Facebook. Alam nyo, isang oras na. Ang viewers ko pa rin, 10. 9. Ngayon na, 1,000 na. Maraming salamat sa sa panonood nyo. And ito pa si Joy. Salamat po, sabi naman ni Joy. Nandyan po si Ma'am Jessica Rivera, pa-shoutout po, sabi na Ma'am Jessica Rivera. Taga saan po kayo Ma'am Jessica Rivera? Sa lahat po ng mga taga Pampanga, Tarlac, Pangasinan, o saan po kayong sulok ng Pilipinas. Shout out po sa lahat. Or sa Pilipinas, sa ibang bansa. Diba? Ayan. Ito, nakikita ito. Always ko nakikita sa sa mga post ko, sa comment section. Si Ma'am Beverly Suyud. Hello, Ma'am Beverly Suyud. Hello po, watching from Saudi Arabia. Diba, ma'am, kilala kita, ma'am. Natatandaan ko yung mga, laging nagko-comment. Kasi guys, alam nyo kaya na-memorize ko? Kasi, di ba, nire-replyan ko lahat yan. Alam nyo guys, siguro mga 3,000 o 5,000 na siguro nireplyan ko. Sobrang sipag ko daw mag-comment at saka yung iba, yung pag-basher na lang. Wala, hinahanap ko na lang siya. Hindi ko na lang pinapansin. Ayan. Good evening po sir, sabi ni Ma'am Diana. Eto, si Ma'am Diana. Nakikita ko rin si Ma'am Diana also. Ma'am Diana de los Reyes. Maraming salamat po Ma'am Diana
de los Reyes. Ayan. Thank you po. Ayan, naka ano na pala tayo guys. Naka 21 minutes na pala tayo. 21 minutes. Di ba? At least, kahit kwento-kwento lang naka kayo dyan, di ba? At least na-shoutout ko po kayo in person. Sa lahat po ng mga nandyan, pwede kayong ano ha? Pwede kayong makyat dito. Pwede kayong makyat guys. Pwede kayong makipagkwentuhan sa akin ha. Kung gusto nyo lang makipagkwentuhan. Sabihin nyo lang po sa akin, ibababa ko po yung elevator at akyat kayo dito guys. Okay? Kung gusto niyo pong umakyat, kung hindi kayo busy diyan sa Facebook, pwede kayong umakyat dito, okay? And sabi naman ni Norhab, audience muna bago earning. F to F, pag monetize na kayo, mararamdaman nyo na hindi kayo lahat sila nanonood. Tumpak. Alam mo, Norb, naniniwala ako diyan, totoo 'yan. Kasi alam mo, nagganyan ako dati sa Facebook, walang nangyari. Walang nag-vlog ko, walang nanonood. Pero alam mo, nung di na ako F to F, mga ganyan, nag-create ako ng video ko, tapos nag-boom. Ayun, sumabog na yung notification ko, dumami na yung followers ko. Dahil kasi inyo, ayan, mga always na nakasupport sa akin, maraming salamat po. Ang dami kong nababasang comment na good, sobra. Thank you po sa pag-shoutout po, sabi ni Ma'am Beverly. Ikaw pa ba, Ma'am Beverly? Nakikita kita, Ma'am Beverly. Natatandaan ko lahat yung mga ibang mga nagko-comment, nagsi-share, mga nagla-like. Nakikita ko talaga sila guys, sobra. Good evening po, sabi naman ni Ma'am Mary Ann Arididon Nadal. Salamat po Ma'am Mary Ann Arididon Nadal. Good evening po sir, sabi niya. Maraming salamat po Ma'am Mary Ann sa pagpasok sa live. Taga-saan po kayo Ma'am Mary Ann? And also nandiyan po si mas masakit restriction. Ay Diyos ko, mas masakit yan. Na ako, maraming beses na ako na restriction. Yung mga mas grabe pa. Ayan, shoutout sa ating ilan na ba tayo? 17 million. Shoutout sa 17 million guys. Sa Facebook, salamat po sa support nyo guys ha. And also nandiyan si Ma'am Jessica. Thanks po sa pag-shoutout, sabi na Ma'am Rivera. Ayan, sa lahat po ng mga guys, sa mga nag-PPM, pasensya na kayo, hindi ko muna kayo masasagot ha. Kasi may edit akong video. Sana ma-approve. Yun po, ilo-launch ko naman yung video na yun kapag na-approve ng basta po. Ayoko muna magsalita, baka sabihin na naman nila mayabang na naman tayo. Okay? Ayan. Saglit lang guys ha, medyo na nahuhawa ko. May lang sa dilo na gusto niyo umakyat sa Facebook guys, saglit lang ha. Akyat kayo ha. Yung binaba kong link, puntahan nyo kung gusto nyo umakyat na sa Facebook. Ayan. Ayan, i-click nyo lang yan to guys. I-click nyo lang tong nasa Facebook kung gusto nyo umakyat, okay? Dali lang ha, nahuhaw ako guys. Huhaw na talaga ako. Wait lang po ah. Saglit lang po ah. Ayan. EL3, shoutout sa'yo my friend from, ito ibang lahi ito. Thank you so much my friend, EL3. Hello everyone. Okay, thank you so much my friend EL. Ang sabi naman ni dito, ito. Sabi naman ni Norhab, nabubula ko sa pangalan mo bro, sir. Norhabib.
Nino. Sa mga Reels user pala, paalalang huwag kayong mag-share ng mga sugatan at mag-comment ng paulit-ulit para di kayo ma-violation, sabi naman niya. Oh, tama. Alam mo, nagko-comment ako ng paulit-ulit pero hindi naman siya paulit-ulit. Ang ginagawa ko, ano ko lang siya. Bawa ngayon. Tapos mga pagpalipas ako ng mga ilang minuto, ilang oras, doon ako magko-comment Norb. Ayan, shoutout sa ating Facebook, YouTube guys. Maraming salamat po sa YouTube guys na nandyan po. Ah, okay. Ano ba? Wala po bang gustong umakyat din nyo sa Facebook guys para maakyat nyo po? Experience yung pag-akyat nyo. Wala po ba akyat? Ayan, si GSL. Ito, nakikita ko rin si GSL. GSL Cruz. Mega shoutout po. Shoutout sa'yo, Sir GSL Cruz. Ayan, 16 million. Shoutout po sa ating 16 million guys. Nasa Facebook nandun kayo guys. Pag-comment naman kayo sa mga nasa Facebook. Kumusta po kayong lahat? Wala po ba kayong mga tanong dyan sa Facebook kung ano yung mga gusto nyo pong itanong habang umaga? Para in case mamasagot natin. Kung wala na po kayong tanong at pwede na po ako tawag dito, magtatapos ng aking live guys. Kung gusto niyo po, press 1 po. Kung nandiyan pa po kayo guys, mga nasa Facebook, press 1. Facebook, mga ma'am sir, how are you? Nandiyan pa ba kayo? Oh, nandiyan pa sila. Yes, Lord, sabi naman ni Jessel. O, si Ma'am Beverly, nandiyan pa si Ma'am Beverly, oh. Yes, Cathy. Ma'am Cathy, hindi ayaw mong makyat? Ayaw niyong kumakyat dito? Ayaw niyong umakyat? Ma'am Mary Ann, nandiyan pa siya, Ma'am Mary Ann. Oo, nandiyan pa sila. Kakanta ako, okay lang ba sa'yo? Kahit isa lang guys, bago ako magtapos ng aking live. One song lang ako, okay lang ba sa inyo? Baka magsilayas kayo guys. Hindi tayo professional singer ha. Professional singer, hindi tayo professional singer. Ano lang tayo, mga pang tabi-tabi lang. Okay? Okay, sige, kantayin natin to. Para na medyo comedy naman, okay? O, sige, pag nagkumanta ako guys, mag-ano kayo ha, mag-comment kayo ha. Okay, para po sa lahat. Tinglit lang. Lagyan natin ng echo. Sana wag kayong lumayas sa to, comedy lang to guys, comedy.
Okay, para po sa lahat, sana po wag po kayo magalit. Nika! Shoutout sa iyo, Ma'am Nika. Ayan. Nika Velasco Mangala. Ayan, okay, para po sa inyo lahat. Nandyan si Ma'am Nika Velasco. Nandyan si Jessel. Mary Ann, si Ma'am Cathy, nandyan kayo. Maraming salamat sa 7 million na binigay nyong followers. Nandyan si Ma'am Beverly, nandyan si Sir Happy, kaya nandyan kayo. Maraming salamat sa inyo sa always support. Nandyan lagi kayo, nagla-like, nag-share, nag-heart, nag-comment pa ay pinadadal nyo. Kami ngayon ay nandito sa Facebook, YouTube, kaya ang masasabi sa inyo, maraming salamat sa inyo. Alright, thank you so much. Umuwi, nandyan si Ma'am Beverly. Nandyan pala si Ma'am Diana de los Reyes. Kanina ka kita hinihintay, mag-comment dyan sa Facebook ko. Sir Jessel Cruz, magaling daw akong magkantahan. Hindi naman po ako magaling kumanta ay. Maraming salamat sa 7 million viewers. Nandyan lagi kayo ay nagsasawa. Basta good vibe lang ang binibigay ko. Kaya never akong nawala ako sa tono, yeah. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal ay napahamak ako. Kaya kayong mga pero wag na kayong magbabae. Alright, maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan at nakipalakpakan po kayo. Maraming salamat po sa inyo guys ha. Wow, nakaka-good vibes talaga. Sabi naman, salamat po sa yung pa-comment dyan ha. Sabi naman, Ma'am Jonah, wala ka, sayang, hindi ko na ano yung ano mo. Ma'am Jonah, matutulog na po sana ako. Pares na po tayong magaling, sabi niya. Maraming salamat po, Ma'am Joanna Lynn. Hindi, ano lang po, good vibes lang talaga. Basta, alam niyo naman ako guys, di ba, sa lahat ng mga vlogs ko sa Facebook, di ba, good vibe lang talaga. Ma'am Mary Ann, maraming salamat sa iyo, Ma'am Mary Ann, and also Jessel Cruz. Maraming salamat po sa ways nyo na nandyan po kayo sa ano ba? Gusto niyo pa ba ng last song? Ayun. Gusto niyo ba last song? Check ko lang po Okay, wag na. Okay na yun. Baka makopyright tayo sa ano guys. Sa Facebook. Medyo nag-iingat kasi ako ngayon sa Facebook guys. Lalo na sa live. Okay lang sa live kasi ano. Oo nga pala. May na pala ako doon. May naasap pala ako sa ano sa live. Ayun, maraming po sa inyo mag-i-end na ako. Thank you so much guys sa mga nandyan si Sir Jessel, si Ma'am Mary Ann, Ma'am Joanna Lynn, si Ma'am Beverly Suyod, si Ma'am Mary Ann, si Ma'am Diana de los Reyes, si Ma'am Cathy. Ma'am Cathy, dakala salamat po dakala salamat po kaya ka. Ma'am Nika, ayun si Ma'am Nika, nandyan pa si Ma'am Nika. Ano pa ba yung mga nandyan? Basta pasalamatan ko lang kayong ng mga nandyan sa Facebook. Si Norb, salamat Norb sige.
Oo, pahinga na po ako. At saka maraming salamat po sa inyo guys sa lahat ng mga hindi kayo nagsawang sumuportahan po ako sa inyo. Ay sinuportahan niyo ako. Maraming salamat guys. At ingat po kayo and God bless. And sa Facebook and YouTube, maraming salamat po. Kung nandiyan may tao po dyan sa YouTube. Uy, kapangpangan ka pala, Lods. Wow, kapangpangan ko, Jessel. Kapangpangan ko, Jessel. Maya pa bengi kaya kangan. Ay, may kaya kangan. Maya pa bengi kaya ka, Jessel. Kaya ko, kapangpangan ko pure. Pure kapangpangan guys, alam niyo naman kapangpangan na magaling magluto, mayabang yan. Hindi naman ako mayabang totally. Mga konti lang siguro. Ayun, umabol pa si umabol pa si JR Nilot. Yan si JR Nilot. Good evening po idol, sabi naman ni JR. Sir JR, maraming salamat po at ano na ako, pa-end na ako Sir JR. Good night po. Magpapahinga na rin po kayo, Ma'am Diana. Salamat din po. Bye, Ma'am Cathy. Ma'am Cathy, salamat Dakala pong salamat kaya taga Lubao, Pampanga ako. Ay, may kapangpangan pala dyan, no? Maraming salamat po sa mga nandyan, sa mga kapangpangan na taga Lubao, Kapampangan, Lubao, Pampanga. Kay ko, Jessel, Tarko. From Tarlac City. Okay na, maraming salamat at ano ba yan? Hindi pa kayo maalis, nasa 12 million pa kayo? 13 million pa? O sige na guys, at ako'y mag-end na. Maraming salamat po at naka 37 minutes na tayo. And sa Facebook, YouTube, maraming salamat po. And salamat. Bye-bye guys. Ingat po kayo and good night.